106 rebelde at aktibong taga-suporta ng CPP-NPA-NDF ang dumalo sa ceremonial withdrawal of allegiance and reintegration of former rebels sa Sorsogon Provincial Gymnasium kaninang umaga. Ayon kay Police Major Arwin Destacamento, tagapagsalita ng Sorsogon Police Provincial Office, kasabay ng pagsuko, nakatanggap ang mga dating rebelde ng financial assistance mula sa Kapitolyo, kabilang ang iba pang benepisyo sa ilalim ng transformation program tulad ng local amnesty, kabuhayan, groceries, bigas, pabahay at psychological support. Aside dyan po ma'am, mayroon po tayong mga other agency na mayroon ding mga support or mga benefits na ibibigay sa kanila like ng DOLE. So sila po din po ma'am ang magbibigay ng mga livelihood program, livelihood assistance dito sa mga former labor natin. And doon naman sa TESDA, so sila din po ang magbibigay ma'am ng mga skills training para at least itong mga bibigyan natin na returnee, so at least mamumuhay na sila ng normal. Ang seremonya ay personal na dinaluhan ni PNP PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. bilang kinatawan ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr. Under ng provincial government, mayroon tayong interagency task force katrangiluhan na kung saan mas in-enhance itong programa para at least matutukan itong ating mga kaibigan na nagnanais magbalik loob sa gobyerno. Samantala, patuloy pa rin ang pagikayat ng otoridad sa iba pang aktibong miyembro ng komunistang grupo na piliin na ang matuwid na daan para sa mas mapayapa at ligtas na komunidad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.